I'm Balot, expert 16 na years kawan. old. 16 years old. 16 years old. Sila mo ta 16 years old. 16 days. Yamat! Manlanap na sa 16. 16 days. Yamat na 16 years old. Manlanap na sa 16 years old. 16 days ba yan? Yamat na 16 years old. Oh, ikot ng sabaw. Buliktad lagi ay. Hmm. Batid na ko. Grabe, baligay ka ng hasikan. Dating, gawin mo mo sila. Balik ka din ah. May sagot po. Kaya ni mama to. Lahi na ba ako tita kay ako na isa-isahon ang kuan. Ang kinain. Oo. Bro ka ba nung si Chili? Tinidoron. Iwanan na ako. Narang piso oh. Dungagan pa ni mga imo. Pagdugang pa. Pagdugang. Tolopat eh. Kawi. Basta. Aray. Dito ba? Ikaw sa? Isa din kami sa mapaliog din. Perbaligaisan. Pagdubog na oh. Diretso ko lang lang muna. Pag mapalit na ito na ibalik na doon. Lain mong gusto. Sino ba itong nag-isgrasuso? Hanapit? Hanapit eh? Ba imabaw pa kaya do? Kan ang kaya. Guys, bikos. Ikaduha. Ginom ko ng iya panubikon. Gusto ko isa-isang at tinai. Baliktad sa bikos. Gusto ko ng pino. Proper na pagkaon, tapos utangan mo sila ng asin, then suka, One plus tubig. then lemon. Lami Kan lamang 16 years old. Lama to 16 years old. Kaya ko sila. Gani. Gani lamang ka ba? Pero isa. Paisa ko pagod hindi. Nahirap mo kaon. Kapag ko ba natin?